vlogger sa Manila, o ito, mag-subscribe kayo. Salina Pins. Salina Pins. Good morning, Mayor and Dr. Willie. Now, since nagpatikim na po kayo, Mayoresko, ng iyong plataforma de gobyerno, we're just curious, at one point in time, you decided na si Doc Willie, ang maging katandem nyo. Kasi it's really surprising for many, mga political observers, this past 24 hours or the past 1 week. How come at one point na you made the choice kay Doc Willie? Thank you. Well, thank you, Elmer. Well, normally, ang pinakamabisa sa isang kandidatong presidente, yung makasama mo ay malalaking partido, malalaking pamilya, o may pangalan, sikat, sa politika. Parang yun yung norms. But remember, we are in an abnormal time. We are not in a normal time. We need some measures, make decisions that can address our challenges today. So, naisip namin, tingnan nga natin yung yung style ng Manila. Kasi, yung nangyari sa Manila, malaking porsyento ng oras ko nabawasan, tumugon sa lahat ng suliraning epekto ng pandemyang ito dahil day 1 pa lamang si Vice Mayor Hani Lacuna bilang doktor ay pinatanganan ko sa kanya yung healthcare. So I was properly guided on what machines to buy, what type of medical professional, what type of doctor or specialist to hire, like epidemiologist, infectious disease doctor and pulmonologist, what type of equipments and medicines and approach. So sabi ko, kung mag-a-apply tayo sa taong bayan bilang Pangulo, we should think differently and really show our people our desire to be of service. Kaya nung kami nagkukwentuhan, napag-usapan si Doc Willie. Nung una, totoo yung sinabi niya. Niyayaya ko sa senador, tumanggi. Sabi niya, hindi. Masaya na ako dito. Kumikita ako sa vlog. Hindi ko naman to kabuhayan. Yung kinikita ko sa vlog, binibigay ko naman sa tao. Hindi naman kami nagugutom ni Mrs. at ng pamilya. So masaya na ako. And I said to him, and I said specifically, put your hearts where it belongs. Tama, marami kang matutulungan. Tama, marami kang maabot. Pero hanggang saan? If you really wanted to help, be part of the system. And from deep within, we change the course of action and policies para mas marami tayong ma-reach na tao na matutulungan. Sabi niya, pag-iisipan niya. Kaya lang, alam mo, kilala mo naman ako, Elmer. Sa buong buhay ko, alam din sa Maynila. Pursigido. yung pagpupursigi sa buhay, naging DNA ko na eh. We don't just stop with walls. Kumukuha tayo ng hagdanan para makatawid sa bakod. Pag nadapa tayo, bumabangon tayo. Marami na rin naman akong dapa sa buhay. Hindi naman perfecto ang buhay ko. Kaya sabi ko, wala namang mawawala sa akin, laway lang ang puhunan ko kay Doc. So, sabi ko, Tito Lito, tingnan mo nga, karga na natin tong Vice President. And this happened, this past 24 hours or last week? Weeks. Itong mga days. Okay. Kasi nagkaroon ng personal challenges si Doc, nasabi niya na nga kanina. And we don't want to disturb him every day. We try to give him elbow room. So, to cut the long story short, mas minabuti kong piliin ang isang doktor na kapartner kung tutugon sa mga suliraning pang-ekonomiya, maybe
I may know some, but with good people around, it can help address it. Job opportunity, which is we've been doing in Manila. Housing, health, like the facility itself, no? And yung other maybe important matters na kailangan sa pangkalusugan ng taong bayan, yun yung kay Doc Willie, o yung kanyang expertise. Kaya inoffer namin ito sa taong bayan. Okay. By the way, what about your talks with other political parties? Yes, we had. One Sambayan, for example. One Sambayanan, di ba, nag-ano ko, Manamano ka rin. nag-beg off ako doon sa Oh. talks. Kasi nga, well, at that time, especially at that time, we're building the hospital. There is yung nangyari sa India, nangyari sa Indonesia. During those times, sabi ko, saka na muna yung politics. In fairness to them. No? At saka, formal ko naman silang sinulatan. And we've been talking to others also. Well, because you cannot run the country as president alone. You need partners, senators, mga taong magagaling sa kanilang field of undertaking, hoping at hinihikayat mo sila na sumapi at samahan. So the normal thing was done also in the past days. Thank you, Mayor. Mayor, good morning. Morning. Kat Domingo po from ABS-CBN News. Both for Mayor Isko and Doc Willie, with all due respect, sirs, it's public knowledge that when you both vied for a national post in 2016 and in 2019, you did not make the cut. So basically po, my question would be, what were your takeaways from those losses, and how do you plan to tweak your campaign this time around to make sure that your huge social media following will be converted into actual votes come election day? You know, we learn from history and in the past, but we cannot live in the past. We must continue to look forward. Sa buhay talaga, nadapa si Doc Willie. Nadapa rin naman ako eh. Actually, ako tinalisod. Natalisod ako, no? Pero yung mga pagkukulang, kamalian, yung mga hindi katagumpayan is bahagi ng buhay sa pagpapatibay sa atin ngayon upang kaharapin natin ang mga hamon sa darating na panahon. So, yes, while it is true, no, you lost in the Senate, no, Doc? I lost in the Senate. But, akalain mo ba, sa awa ng Diyos, sa tiwala ng mga batang Maynila, olats na ako eh. PMAyer na ako eh. Pahinga muna, anak. Then all of a sudden, inikayat ako ng mga batang Maynila. Then sa awa ng Diyos, akalain mo, ano lang pala, talisod lang pala yung isa. Pwede ka pa palang bumangon. O ngayon, alkalde ako ng lungsod. Salamat sa Diyos. Salamat sa mga taga Maynila. So we must move on. So the same thing, I don't know, with Doc. Yes po. Sa akin naman kasi, para sa mga nakikinig na kababayan natin, okay lang matalo. Kahit 10 beses matalo, okay lang. Dapat intention mo lang tama. Diba? Matututo ka eh. Simple lang naman yun eh. Ito. Sasabihin ko sa'yo, honest. Nung tumakbo ako, tingin nila sa akin, nuisance candidate. Marami ako nakausap ng mga politiko, mga supporter. Doon ako natuto. Nakita ko yung iba yung ano nila. Basta meron silang kakaiba na marami akong natutunan at mas natuto ako kumilatis ng tao, yung tunay, yung hindi tunay, yung nambobola at hindi. Practice yun eh. Tsaka kahit natalo tayo mula 9.5 million followers, ay umabot naman tayo ng 16 million sa tingin ko. Pwede na po yun. Doc Willie, follow-up question po. Before you mentioned na okay lang matalo basta hindi kayo tumanggap ng milyon-milyon kung kani-kanino, would it be the same policy this time around now that you're vying for a national position? Yes. Nilinaw ko yan kay Yorme, kay Lito. Sabi ko,
I will stay myself, hindi ako babanat, wala akong babatikusin, tutulong lang tayo, liligtas lang tayo ng buhay. Wala rin akong tatanggapin para sa akin kung merong lalapit. Sabi ko, baka pwedeng saling pusa na lang ako. Saling pusa sa ads niya, bigyan na lang ako 3 seconds. Saling pusa sa poster, doon na lang sa likod. At bahala na ang Diyos. Okay lang sa akin matalo eh. Basta manalo siya. 'Di ba? Pag nanalo siya, okay na ako, kontento na ako. I'm sure gagawin naman niya at ready tayo tumulong. Oh. Pero teka muna sa mga nakikinig, huwag niyo na akong bigyan ng ibang partner. Awayin na naman ako nun. Away na naman ang mahihita natin. Pagsamahin niyo na kami pareho. 'Di ba? Kung tatayarin lang naman kayo sa akin, tayan niyo na ako ng todo-todo. Mahirap eh. Sige kayo, 6 na taon na benggahan yan. Kaya yun lang ang pakisuyo ko. Halimbawa, nakursunadahan ninyo ko, pakiusap ko naman, kursunadahin nyo na rin si Doc. Pag nakursunadahan nyo naman si Doc, huwag nyo naman siyang bigyan ng sakit ng ulo. Na kumbaga, ibabangko lang siya o ibabangketa ng kanyang presidenteng hindi niya kakampi. Ano na tayo? Mag-heal na tayo. Gamutin na natin ang mga sarili natin. No? Okay. It's just to, yun lang yung in addition to Plus the fact that history will tell us also and teach us, Abraham Lincoln failed so many times. Then he became one of the greatest president of United States. Alright. Mayor, last question from my end. Meron na po ba kayong initial Senate lineup for the 2022 national elections? Today is the start of Doc, Willie, and I to try, in our own little way, to convince others, sumama na kayo sa bangka namin. Dahil isang bangka lang naman tayo. So naturally, what you're going to hear and see in the coming days, we are hopeful, sana may maniwala sa amin ni Doc Willie sa intensyon naming mag-apply bilang Pangulo at pangalawang Pangulo ng ating bansa. I can work with anybody. When I say anybody, dilaw, pula, o ano man ang kulay mo, baliwala yun sa akin. Dahil moreno naman ang kulay ng Pilipino. Tayo kayo manggi. So, my point saying that is, we may disagree on political beliefs, personal ideas, but I do believe there is commonality to save life and livelihood in this pandemic situation of our country. I hope maliwanagan din sila. Kung nanonood kayo, halika na po kayo. Samahan nyo na po kami ni Doc Willio. Hello, sir. Sir, you mentioned in the past na bukas pa rin po kayo sa pakikipag-usap kay Vice President Leni Robredo at nabanggit din po si Senator Pacquiao. So, at this point in time po na nagdeklara na po kayo, ano pa po yung natitirang pwede pang pag-usapan nyo, especially with the Vice President? Ulitin ko, hindi ako titigil. Total laway lang naman ang puhunan ko na kumbinsihin ang mga tao na magbati-bati na tayo. Kumbinsihin na magkasama-sama tayo. We will try. I will try. Yes, Sandra, you're right. I have to confirm your question. I did try to some. No? And I will continue to try. No? Kasi buhay naman ng Pilipino pinag-uusapan natin. I think the intention of others is also good. No? Kaya lang, siyempre, maigi na rin na sana isang bangka nga kami. Yun ang iniisip nating maganda. Yun ang hinuhope nating may makasama kami ni Doc Willie, but
and I hope also the people, every citizen of the country, in this country and outside or in the world. Sir, just to follow up, sir, ibig sabihin po pa dahil nga po nag-formally announce na kayo, ay out of the question na po yung magkakaisa kayo dahil mag-giveaway kayo sa kanya. Ay, ano na yun? Oo. Sabi ko nga sa iyo, ayokong gawing tsubibo ang buhay ng tao. Pinaiikot-ikot lang. That's why when we decide, then we move forward. Move as fast as we can. Kailangan bilisan ng kilos. Ganon. For example, ako bilang alkalde, tapos bilang kandidato kami, bibilisan namin ng kilos na manghalap ng bawat Pilipino o para sa poder o sa part namin. Ganon din yung mga lingkod bayan na baka mapaliwanagan pa. I will not give up, Sandra. I'll try to do my best. But I cannot promise you because they have also other, maybe thoughts or decisions made already. Sir, just for... Sure. Go ahead. Para lang po mas malinaw. So, yung pong pag-atras ninyo ay No. mag-negotiate. Tuloy na to. Tuloy na to. yan. Okay. Ayoko maging sawing boyfriend. Paasa. Tuloy-tuloy na to. Hindi na tayo titigil. Magandang umaga po. May mga ramblings po sa social media dahil kinikilala yung posisyon niya dati bilang government official ng Duterte administration. Pati si Doc Willie Ong na laging nakikita in pictures with social media influencers na aligned with the administration. How would you address concerns na kayo'y extension or rebranding lang ng Duterte administration para po sa inyong dalawa? That's Kayo, the Isko and Doc a Willie. good point, no? George. In fact, that's basically my statement. I can work with anybody. I did not vote for Duterte. I voted for Grace po. But I was given a chance by President Duterte to be part of peace talk in Netherlands, Norway, in some places of this world. Then I was appointed in GOCC. Then I became an undersecretary. Ibig sabihin, it is not about the person alone. It is about the opportunity to serve. So, kung tinatawag ng pagkakataon yung aking maliit na karanasan o maliit na kaalaman at ito'y makapagdudulot ng tugon sa suliranin ng isang ahensya o ng isang koponan, then so be it. But, that is what you call public service. But it doesn't mean, and it is a given fact, ay, alam naman to ng mga utaw, pagka mali, di ba, nagsasalita ako, pero kung kaya pa nating tiisin, hanggat kaya natin bilang leader, alam mo yung, kaya mo pang kimkimin, no? Yung suppress it. Kasi you're looking at the bigger picture. Dahil maapektuhan yung buhay ng tao, tinatyaga natin. Ngunit, lahat ng bagay may hangganan. Now, I respect President Rodrigo Roa Duterte being the president. In fact, George, ito pangako ko sa iyo, George. Lahat ng sinimulan ni President Duterte na build, na kapakipakinabang sa tao. Kapakipakinabang, ha? Nasimulan na. Pinalad ako sa kasidok. Kami na mamamahala. Umasa ang mga kababayan natin Pilipino. Ipagpapatuloy natin yon dahil kapakinabangan nyo yon. At ni isang kisap mata, pinalad kami sa tulong ninyo, ni isang kisap mata, hindi na magtatagal ang mga talipandas sa pamahalaan niya. Yun lang mang yun. So, kaya George, I'm very clear, I'm sending the message to each and every government, elected officials, welcome po kayo. Isko will be done. Welcome kayo sa pagsasama namin na itaguyod, na iraos ang kalunos-lunos
bagabag at pangamba ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya I can work with anybody. Hi, George. Hi, Doc. Yes, wala po. Marami akong friends sa admin, marami sa opposition, marami neutral. Lahat naman. Lahat sila. Wala akong nakikita. Siguro lang, minsan nilalagay nila yung picture ko sa admin, ginagawa ng medyo fake news, meron sa opposition, meron sa gitna. Wala pong kulay. Ang pinakakulay lang natin ngayon Isko Moreno color. Doc, your amity is admirable, pero ang politika po kasi, lalo ang presidential elections, is a very dirty field. Handa na po ba kayong humarap? Kasi you will be dragged, you will be kicked, and they will spit upon you. How will you respond? Ganyan pa rin po ba yung stance sa gagawin ninyo? Yes po. Hanggang kaya ko, ano lang tayo. Tiis, tiis, tiis. Umabot tayo dito kakatiis. Oo. Kasi minsan ang mga candidates, pag nababati ko sila, lumalabas na yung galit eh. Opo. 'Di ba? Laging may ganti. Kaya hanggang kaya ko, madasalin naman si Doc Lisa, tiis lang tayo. Tiis lang. Hindi ako lalaban, wala tayong gagawin. Basta focus on the goal. Umabot yung tulong sa kanila. Yun lang, yun lang. Pagkatapos ng game, pagkatapos ng final, sino manalo? Parang dating election, no comment, no complaints, no nothing. Tulong na tayo. Tulungan natin yung bago, kung sino man siya. Thank you, George. Thank you po, Doc. Thank you, Mayor. Thank ko po si Mayor. Mayor, how does it feel na, alam ko naman, proud ka sa pinagmulan mo. Dating squatter, dating basurero, at ngayon, ang ginagan mo na maging presidente ng Pilipinas. And then, sa tingin mo, yung pinagdaanan mo, gaano ito makakatulong sa iyo dun sa inyong presidential run? Alam mo, Mel, eto sharing lang sa inyo. Pag alas 4 na yata ako naka-idlip kagabi. Kasi hindi ko mamukat isipin na squatter, basurero, sidecar boy, pwedeng tumakbong presidente? Pwede pala. Hindi pala siya imposible. So, ako, nasaan man ang nanay ko, tatay ko, no? I hope they are in the better place with God. Hanggang ngayon talaga. Kasi para kasing hindi ko masabi, mga kwento sa aklat, mga kata ng mga manunulat. But then again, sabi ko nga, salamat sa Diyos. Salamat sa mga teacher ko. Salamat sa mga kaibigan ko, sa mga kapitbahay ko, mga kasama ko naglingkod sa bayan na naniniwala sa akin. Yan. Yan, si Yul Serbo. Yan, tanungin niyo siya. When I told him, tumakbo ka, maglingkod ka. Nakinig. I saw him. Nakinig. Naging konsyal. Ngayon, undefeated congressman ng 3rd District ng Manila. Bakit ko yun ginawa? Kasi ganun din ang ginawa sa akin ng iba eh. Binigyan din ako ng pagkakataon. Tinitigan din ako. Kinilala din ako ng lubos. Yung misis ko kanina, hindi kami alam mo ba, nakatulog ako nakaupo? With all honesty. Kasi yung tanong mo, talagang hindi ko makwenta. But then again, salamat sa Diyos. Kapag ka ikaw pala nagsikap, nagpursige, hindi ka sumusuko, darating at darating ang pagkakataon na mabibigyan ka ng tsansa. That's why, now, yung pagiging kandidato pa lamang na pagkapangulo, at maswerte pa ako, may doktor akong partner sa sitwasyong ito, yun tingin ko blessing na sa akin.
To win is another thing. With God and with your help, may awa ang Diyos. Sa mga nanay, tatay, na nanonood, saan man sulok ng bansang ito, sa gitna ng dagat, sa dulo ng walang hanggan, sa kagubatan na nakikinig o nanonood. Pwede pala. At pwede na rin mangyari sa mga anak ninyo. Huwag lang kayong susuko. Follow up lang para po sa inyong dalawa na ni Doc Willie. Mayor and then Doc Willie, ang pinakamalaki nating problema ngayon, siyempre yung COVID-19. Paano po yung nakikita niyong immediate plan of actions para mag-turn around yung sitwasyon natin ngayon when it comes to COVID? Una po na siguro kay Mayor. Turn around. Oh, decisiveness. We guarantee you we will act on the matter. We will keep on trying. I may fail. We may fail. But in our failure, we will learn. We will not point our fingers to others. We will continue to work hand in hand together. We'll create an opera, an orchestra, putting people in their respective field of undertaking fast, no? Mabilis. We'll focus our government, Doc Willie and I, given a chance by the people, in two things: life and livelihood, addressing minimum basic needs. The next administration, under our watch, will invest on Human Development Index. Hi, man. Itong COVID na to, mahirap siya, okay? Pero ito yung gagawin. United naman yung mga doctors sa gagawin. Number one, yung health workers, napakahalaga. Maraming hospital, maraming bed. Kaya lang demoralize yung mga health workers, doctors and nurses, yung sweldo nila, yung allowance. Hindi lang yon, kailangan din nila ng, sa tingin ko, parang recognition, di ba? Kasi mahirap talaga talagang buwis buhay. Tsaka pag na-COVID sila, dapat covered yung gastos nila. Talagang susuyuin natin health workers. Number two, kailangan mas maraming hospital. Pwedeng field hospital. Number three, syempre yung bakuna. Meron ng mga ginagawang mga second generation na bakuna Yung mas maganda pa sa meron tayo ngayon, pang Delta variant. Kailangan una tayo. Hindi ko alam pa paano gawin. Dapat may intent to order na tayo kung anumang bansa yon, kung sino maganda. Pipiliin natin yon. Sa gamot, ready tayo. Yung 4 na proven, dexamethasone, remdesivir, tocilizumab, baricitinib, ito pa yung 4, mga high flow, yung magagandang high flow, yung oxygen, lahat po yan. At yung mga best equipment, syempre, mga CT scan, X-ray, lahat yan, tulong. Marami pa. Yung testing, napakahalaga. Yung pag-test, maganda talaga, libre yung testing natin sa COVID. Kasi yung positivity rate natin, 27%. Anong ibig sabihin na 27%? Ibig sabihin, sa 100 dito, 27 positive. Sa 10, 3 ang positive. So, ibig sabihin, pag nag-test pa ako ng marami, puro positive yan. Kaya pag nakita nyo yung 20,000 a day, hindi lang yung 20,000. More pa yon. Gusto mo, yung positivity rate, test ka ng test, 5 na lang ang magiging positive. 5% lang. Ibig sabihin, sa 100, 5 na lang. Ibig sabihin, wala ka na makuhang COVID. Bakit napakahalaga ang testing? Pag nalaman niya na positive siya, hindi na siya manghahawa. Di ba? Hindi na siya papasok. Hindi na siya in denial na ubo-ubo lang to, baliwala to. Alam na niya positive Doon mo siya mahuhuli. Pwede rin yung field hospitals na ginagawa ni Yorme. Marami pa. Siyempre, papalakasin yung katawan, yung mga vitamins, di ba? At napakahalaga, nakakalimutan to, yung mental health, yung stress. Ayoko kayo araw-araw, check ng check. Nako, tumaas ba yung kaso? Bumaba na yung kaso. Di ba? Gagawin natin siguro every 3 days lang, okay?
Ngayon, medyo tumataas, pero relax lang, enjoy kayo, matulog ng maayos, dasal lang. Okay yan, okay pa yung numbers, pero konting ingat. So, ganun lang. Hindi ko kayo stress, itutuloy yung trabaho ninyo. Marami pa tayong magagawa sa COVID. At isa pa, ito hindi pa ito nababalita, hindi lang COVID ang problem natin. Napakalaki. Alam nyo ba yung sakit sa puso? Plus, check nyo, 23,000 more. Ang namamatay sa sakit sa puso from 220 a day, naging 288 a day. Bakit ang dami namamatay sa epidemic? Hindi makapunta sa ospital, nai-stress. Diba? Hindi maka-exercise, hindi makalabas ng bahay. Diba? Ang taas ng heart disease, stroke, tumataas, diabetes, tumataas. Namamatay sa gutom, tumataas. So simple lang to tatlo ang i-check natin. COVID numbers, mainly yung COVID death sa akin. Yung namamatay sa COVID. Number 2, yung mga non-COVID, yung mga heart disease, iba, tumataas ba? At yung mga hirap sa gutom. Dapat lahat mababa. Lahat. Tsaka itong mga lockdown, no lockdown, short term Face shield, no face shield, short term Diba? Vaccine, gamot, at prevention ang habol natin. Yun po. Marami pang iba. Kita mo, Romel? Oh, sabi ko sa iyo, hindi ako nagkamali ng pagpili kay Doc Willie. George. Para ako nakikinig sa Maynila ulit nung kinukwento sa akin ni Vice Mayor Hani Lacuna yung mga kailangan. So, I'm blessed. I'm just blessed to have Doc Willie. Ni Kuya George ito, boss, paano daw yung prangkisa nila? Kung sakaling papararin kayo. Patanong lang ng taga-ABS-CBN, taga-TV5 po ako Paano daw yung prangkisa nila? I made it clear, tingnan mo I made it clear in my speech, rule of law. If Congress gives you such privilege, approve it, I will sign it. Because ang komersyo dapat para sa lahat. Ang negosyo at pagkakataon para sa lahat. Yung may mga kasalanan, papapanagutin. Yung may mga obligasyon, dapat tupdin mga tao o ng korporasyon. Pero gagamitin ng kapangyarihan upang manggipit, umasa kayo. Hindi mangyayari yon sa panahon ko. You will be given equal opportunity. We will level the playing field. We are going to be certain with our rules. Sir, good morning, Dr. Willie. Sir, would you consider yourself na kayo yung opposition sa 2022 elections? Kayo ba ang mukha ng opposition? And to follow up on that, sir, natanong na rin naman yung sa ABS, ano po yung magiging stand niyo pagdating sa West Philippine Sea sa ICC prosecution, sir? Okay. Yung sinabi ko kanina, I can work with anybody o nananawagan na ako. Oposisyon, administrasyon. O samahan nyo na kami. Halika na, tirahin na natin itong problema ng bansa. Sama-sama tayo. Kasi if we are going to define ourselves, position ourselves, based on political colors, then ang makikinabang niyan, politiko lang. But we guarantee you, we will position ourselves on issues that matters and affects the lives of our people. Whether tubig sa dagat na kailangan ang mangingisda, makapangisda, sakahang may maisasaka siya, o pagkakataon makapag-aral siya dito sa bansa at sa ibang bansa na sagot ng pamahalaan, katulad ng mga sinimulan na ni dating nasirang Senador Rocco. Anything that will affect the people, ayun, doon kami. Kung doon kayo, sama-sama tayo. Yung ICC naman, rule of law will be observed. Any John Does and Mary, Juan de la Cruz, or Pedro can afford justice, fair opportunity, fair chance to avail laws that protects every citizen
At the same manner, we will continue to recognize our relationship with other countries, with our allies, and agreement of our nation to the international organization. So, yun ang mangyayari sa atin. I will never ever lift a finger na makapangapi. I will never lift a finger na makapagpaluwag sa isang sitwasyong kinakaharap ng isang tao o ninumang Pilipino. But I will also not deprive of such right under our Constitution that includes right to life. The same thing, those OFWs in other countries na binibili pa nga natin eh. Tinotosgasan pa nga natin ng salapi ng taong bayan. Makuha lang natin yung ating mga kababayang OFW. So any John Doe and Mary, any Juan de la Cruz and Pedro who are in the country and outside of the country, whether immigrants or OFW or tourists, will feel that they are protected by the state, by the country, by the Constitution. At the same manner, to cut the long story short, tayo rin naman ay makikibagay sa mga organisasyon at kikilalanin natin ang mga kasulatan, agreement o kontrata ng ibang nasyon sa ating bansa.